San Miguel. San Miguel. Wag na lang yung shirt. Tay, bata ka rin. Tayo. Ano na sa poste? Ay, sa color. Pagkapa na ba? Loy. Tay, bako. Yang pa ibigay mo rin? Asa? Ano? Kuman. Riya. 1, 2, Sir. Amam ta. Ibang kulit patulog. Ito naman. Oh. Wala akong tulog. Dali mo buat. Hoy, hoy, doon. Kulata lang po niya si Kuano, Mikilo. Vamos. Wala, bebe. Hoy. Yun na ako kay Miguel daw. Basta ko ang... Uy, no. Wala po lagi, wala pa ka niya. Hindi. Ya, ketua dah. Tingnan po yo. No. Kinabon. Kinabon. Ay, ano? Ano? Kasi puyong ba? Puyong ba lang to? Bakon ka muna. Gusto ko lagot ko, anak. Man. Kinay. Ano? Oy! Kalma. Balik. Dami kita ng picture na to. Sa akong lagi. Sa ibutan doyan ba? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Butan ng doyan kay mulusot man. Butan na. Takpak. Sabay ko. Tang bago to. Tang bago. Oh. Nang video niya. Ano ba tayo? Anak kamu noy, binatang ika oy. Sama paunas. Ang gatos. Wala pa. Binatang ika ha. Karubilin to? Dire, okay. Sa isinta ra. Dahil kayo pala pa ito son ba? Nabilamihan kayo. Kapag mo na. Ayun ba? Ito, di ba kayo tatluha lang? Ayun na, ito. Kailan lang mo kayo. Siguro sa ito, wala ito kaya lang. Saktura. 1. Ha? Jis na, Jis. Jis? Dahil, kapag dahil. Jis na? Jess. Uy, napaitan ko na. Eat pa ka, ate. Dili na. Hmm?
Manok, buat ato God? Ba ini ya? Ang manok mo God? Isa man. Ha? Sabi na. Sukat ka na iya ha. Ano ka, God? Pero nang sabaw ka na mo na. Sa Bisaya. Gani, nakakagdadaan. Hindi naman o, kay static. Hindi po kang manok. Bakal? Hindi na kang manok. Ginua. Ako pa rin kasing istorya mo. Ano yan sa atin? Ay, harap sa dito, wala sa takan. Ha?